Kumusta po ang bawat isa? Ayan mga kaibigan, kapatid. Yan, saan po tayo naroon. Yan. So, live tayo dito sa YT ngayon. Kumusta po ang bawat isa mga kapatid, kapamilya? Long time no see po. Yan, mag-live tayo dito. Ulit. Para madagdagan ang ating. Yan, so shout out po sa lahat. Try natin kung may manunood pa ba sa atin sa YouTube pagka tayo ay mag-live. Meron pa kaya? Oh dear. Wait. Ayan. Yan yung mga sinampay nandito na sa loob ng kwarto. Ayan. Mahangin kasi sa labas. Kanina ang lakas ng hangin. Kaya pinasok na lang natin yung mga labahin. Maalikabok pati yung weather dito kanina. Kahapon at saka kanina is masyadong malakas yung hangin. Tapos maalikabok siya. Kaya, ayan. Ay, nag-message si ate. Saglit lang. Magtimpla tayo ng kape. Pero nag-message si ate. Kapit bahay. One message. Anong sabi? Nawala pala yun kanina. Ayan. Bigay natin yung konting spinach kay ate. Yung hindi ko natuto kanina. Ito na, pastor, yung yung spinach na galing sa'yo. Yung kinuha ko ng isang araw. Niluto ko kanina yung kalahati. So, bigay ko tayo. Bigay natin ito kay ate, yung kalahati. Kay ate Lucy. You okay, girls? Are you okay? I'm not going anywhere, just here outside. Just to give this one to Ate Lucy. Saan na yun? Lumabas na kaya yun? Saan ka na, ate? Yan yung bahay lang nila eh. Paano ba yan yung kami to? Ayun siya. Kunti lang din naman. Ay, dinawat ko ni Jimula ni Pastor. Inutok ka tayo dyan duma. Kasi bala si Daan. Kasi takero dyan duma nan. Kita sopay anak. Basit lang mat. Di ijisam ka. Daw ka mo kumpor. Daw ka sardunas o what. Mula data. As in, yan ti gardinda. Yan ti trabaho. Apa yang kerumat? Rimuarda. Nagbayag daw niya rimuarda. Rimuarda lang ito pa nag-message. Nagtaksi dahil dyan. Basta inom da ka. Nagtaksi da. Rimorda ka tangka rumal ka. Bigat to na. Masapa Ay, ka. ito bigat na masapa. Sabagay. Kasi birthday na ito no 15. Di lalaki. So nga, tatada ka na mag-celebrate ka doon na naging friends da. Friday. Kaya nga. Di kita nga rimorda? Wala ngumada kita. Dua alaga kita. Isuman. Napan na remorda ala kita ito. Nagawit tayo alaga ngayon una tayo. Nagawin na da? Kat Canada. Oh, magmarites tayo pa eh. Nakalive siya. Ayan si ate from Ilocos Norte. Nakalive siya sa YT. Ilalive mo ba't? Ayan. Pagpagpag na kita. Ay napag nagaltatay. Ayan dito. Alrif. Ayan yung select siya. Kasi anong ba't pa na-combo dito? Na? Nag-aalam pati porta dito. Sumurat iji kwa. Sumurat iji account mo. No, dati ko na no ma-reach mo ajay $100, automatic na yun, papasok na yun sa account. Oo, ganon. Damot sa kagasot. Grabe. Kaanong to mornong. Kawang magbibuya, di basit-basit laeng. Sungor niya, ano sa lata na, sayang mo, mabalin nga i-withdraw ajay, no? Amo nga ma-reach ajay $100. So, equivalent to 350 dirham.
So, dapat makumpleto tapno papasok siya do'n sa account mo. Pa'y kasama pa Sa nagbayad YouTube, sa YouTube ba? Sa YouTube 'to, naka-live sa YouTube siya. Wala namang nanonood. Pero okay lang para yung oras lang ba, mababa na kasi yung oras niya, eh. Kato. Lalo hindi ako masyadong nag-update nung umuwi ako ng Pilipinas kaya Siyempre bumagsak busy, yung ano busy. niya. Kaya ayun. Sige, kaptan ka na yung kang aglalay. Una, si Supay. Panood dati makita na nga sa lapid, eh. Bagay, wala. Sukat talod. Kaya hindi naman bihira nga lang ako mag-load kasi naka-ano naman tayo, Oras siya. naka-wifi naman tayo. Ba't pa ano? Naglulod lang ako minsan 5 dirham, 10 dirham, lalo at least may pantawag pang emergency. Wala. Pantawag dito. Sa Pilipinas, ano, okay naman ang video ko. Ate, amok mo umyan dako kaya amok gaya. Awang mo sa rumbay ko. Kaya kami kada taningan ni nagtayag mo dati marunggay ito gaminan ni oh. Tita gungat dalarot iti pinukan ko. Apa yang hindi nagungat? Ako ngit ay makimula ka no. Suwada. Kaya Kaya pa. bayam po na. At saka ang taas-taas na, hindi mo naman din maabot yung bunga niya. Ito yung maganda, yung malunggay nila dito sa kapitbahay. Grabe ang lago. Ano? Malaki siya oh, dito. Malunggay yan eh. 2 puno yung malunggay ata nila na. Kaya nga eh. Maulim na. Uli umlat tamot eh. Di ba rumor data? Sino? Bihira, mapapanalin ata. Yung ate anak na. Ay. Nalamiis pa lang. Pero nung naganan, yung isang araw, medyo mahangin. Mahangin-hangin na. Mahangin pagkagabi. At saka yung umaga. Pero pag mga alas 10, 11, mainit na yung ano. Mainit na yung araw. Oo. Parang nag-i-start na yung ano. Time dagiti box ka. Damanin box ito yung may wara-wara. So kaya, iturwak dalatang. Kaya pa. Nagimula dati tapos nagibalang dapat na pagbasuraan. Nakita tinaning. Ay na, isuda. Basta nakitak lang ko ako naggarot. Kita katulong dagi agimula. Dagi lalaking agimula. Kaada mo basurahan ito na apay nga ito idang may diso di basura da. Grabe naman tong kapitbahay na ito. Kasi naglaklaka dati po magmagna. Nakitak lang ko manusin no narigan mo nga pan. Talaga mamin ando nga darasan nga ito da ko may agibulbulangan. Kana dahil pampamu. Tapos ipisok da pa ita tapos hindi sudat to ini iti kwa iti as in latan baba. Tapos jamo sino nang gaik iti nga area da bandada. Baka Isuda. Kaamin digi gaikan dakat ito da basura nga mainkabil. Kada mo basuraan da apay nga iti basuraan iti. Okay lang ko mano ikabil da ko maitanin unag itadamot pa lang idiso. Ang kumugami mararanaan. Hindi na ano. Nagluko da gito yung tattaon mo. Kung pinaukwanda mo, di kwa di nagagitak mo't ginaikak mo't dato. Hindi sumarunong ha. After 2 days ko, ginaikan da mo't dato. Bandada. Nahawaan. Kaya nga eh. Tapos na taon na datay lalaki nga minidi kwa. Pag iso nga rumwar nga pa nagtrabaho siguro. Hindi pa nang kwak ato. Ito nagagitak mo, basta lutak ko na, nagpuskol mo ito na. Nakita na siguro. Ata siyempre masibsibugan ata ni pagkwa, pagdaldalos da ita ni kwatikwa. Ita ni swimming pool. Awon nga rod. Yang nalagulat ta. Mga maipuon permi ata mo bato-bato mo. Agbiaglat at talaga. Wan nga rod, ngam no summer talaga nga makamong talaga nga mo aslam makwada. Hanulay na lang to, wan aggango ay. Datata di nalamis pala di si Mang Puta kala naglang tumot to noon. December syempre. Wala. Wan pa nagkukuti December. Brahman nalpaskan, maturukan. Ampay ako dagi jobing at dadat tapay lang agbibuya. Ay dagi lang agasawa ti rimuat. Kuno rimor dami na karimuarak mat. Sungarod. Tiamok na rimor dami. Ay no rimor dami na karimuarak natapsapak pegi di nga rimor rumor dami. Okay damot na kita dua oras siya kadal kita dua alaga kita. Kay naudi kan di babae. Di mo si Morot di babae. Kaya talaga kay naudi talaga hanunay sumursurot. Habo mahilig ti ka. Outdoor? Ure di kita at anak di kita gagayam da. Ano mo na kaya magi-banbanding niya. So, kasi adamat. Solo. Tawag na. Iso man lang amin classmate na gayam. Nadamo ka sa sarita na gagawin. Kaya nalatat pagka-computer. Ito iso man. Ano nga ruti, laok ka di isa. Yung chat ko, gisak in law na ako itlog. Hindi na minsan sa jali na ako
Tuna. Itlog. Tuna, uwan. Ana. Uh, Igisam sa kailaw kan uwan, titlog. ingisak tapos ginay ko ti babaset. Sakon to in nagkanti itlog tapos si dakti itlog. Kunak. Ilo ko Anan man lang kasila ate. prinito na maam. Kat Kano kaslakwan na, gisalang. kasla gisalat ta. O igisam di bawang sibuyas na tapos igisam ata tapos no medyo maluto datan ni ko. Siyempre makomuno maluto, di ba? Kaslamot Ikwam ja bulong itlog ti ko. yan Di ta. kabel di itlogan. Pas lang omelette ton, tikwanan. Oh. Scramble omelette ba? Oo, parang omelette to nga. Dati bulong-bulong nan. Maya. Mm. So, di sindak tatel daw. Hindi na minsan iso linaw kak ti tuna. Ah, Naimas mo't lang. ay, igisam mo lang. Gisakmot lang. Tapos tuna nga dagito. Hindi latang ako. Mm. Tuna nga magatang ti pa. Ay, sunto mo. Kaya po ako rumor. Un man. Mayat mo't ka. Libre mo't di. Wana. Padawat na di alain ang sayang. Wana. Sus. Padawat na magkaya. Uwan na dogan di mulan. Nagadugor na inayunam ko. Nanangal ko tuston. Dumawatak to manin no Adot maminsan. mula da. Adu ija enti kwada. Ija enti garden da ngay. Ah, Ija enti trabaho da. kano kay man mapansar dyan? Jak lang amo. At apayapang ka? Awan, mapanak ko nga. Kano ka nga Bayag mapanayan? hajak na paano yan, Jay? Ipagkon, upat nga tawonin, magmanton. Kasi di Mm. pandemic, tiyak pa'y nakapkapan. Napang kay gamit New Year, amok lang, Uwan. timurutak ko ma. Ay, amuklak ko mamong nga kwa di. Sungaro, timurutak. Second week ba or first bungad ti bulan atay di. Uno. Di ba? Malaki. No, nakagkamali ba nga ganun? So nga, di ba, adjust ti kwa 1 week, 1 week every year. So, Uy, nasa maganda ano yan. tayo ngayon? Next week. Kitaan to, ano, yun ay, bagamlat, ano pa pa niya. O, sige, bagaan ka nung mapankan mi, no? Kung makakapan ka mi. Kabarang makapasyarak. So, Kailan? Nagka-text Jay pa kung kailan ba ang Eid? Pagka March ang Ramadan, March 23. So, April. April to na. mga April, nasa third week na ng April, Well, mga ganun well, ang Eid. When? Okay, we'll see. When O basta bagaan ka to at least nasa peta amok no kwa. when Ma-message ka just in case nga free ka or something na ano. Ngam umyang kay no koy Jay? Nung umyan kami, no kwa, Ah. mapapang kami. Apa yung kambali niya umyan ko ma? Haan. Ayun. Di da kahit kita. Oray no kas nga big holiday. So kita apay ag holiday karon da holiday nga kakasto. Sa bagay. Nakuha. Sa bagay, pagka-Eid, hindi rin naman ako nag-ano, pero pwede namang magpaalam. At least walang pasok kasi yun. Para sa akin. Mayat akan yan ta dudwada. Siya karon. Kaya pa. Okay lang, kahit nga naman ano, lalaki na nila Sa kanay mag-adan bruha dito. Kaya pa, malalaki naman na sila. Okay. Uy, ibagam tungaro dati. Uwan basta i-message kan to. Kung oray man, wada ka dama pa, nang dinawid, masulong tumuti agawid doon. Mapapangkamot dati. Kadwam mo doon. Kaya, tete, bagaan kan to. Pagayamin. Manuplete. Te, ganun pa rin naman. 35? Kasi yung unbot. Di ba napang ka 30? Nagsubli ka 35. Ganun naman, di ba? Naga po kay Toy 30. Ano nagbaliw? Mahan pa mo. Tapos laga po ka di share dya 35.
Okay, sumod pa lang ti plate. Aday agtaksi ka pa'y ngamin no kano ijay grahe. Ke Agtaksi ka pa'y nga mapanyan Jacob mo ijay ipag amin ni Jayenda nagadayo. padayo mo talaga. Ngumamay da kami sunsundoon lang Kad gamin. mayat Either di alaga na nga balasang, wenno di amo na nga lakay. ay mayat man ta Ti umay na ke agpakwa jay paumyanda. siyempre Dakkel ti balay da. handa mo nga kayat nga handa mo kayat nga payagan yung may to di kasdi lata ti Ay, kun ayun. Biso nga open lata mo agiti da Uy may na. plate mi nga agawin nang subli kami. Uy na. Oh. Napangalaw na kipanganan. Nagmayatin. O agluto ka, agbalong ka pa. Tapos na agawin ka, Nagmayatin. kana kami plate mo. Saan ka pa, di ba? Sabagay kaano yun di jay. Yung kapatid ni Ate Aileen, awan tita, auntie na. Dapat di Katuan jay. di Nabayag maya. mo tin, so na di ganun. Katuan. At least Mm. makapasyar kayo pa eh. Doon. Di kami lang mo ayan da. Nagadayo mo timol, kas ka na ko. Una, dayo mo. Mm. Ura dyan At tayo least, ni ipag ko. luto-luto, ado mo ti maluto, mumukbag mga ganyang ano. Una. Bastante ti bodega, di ba? Kuha ka lang, parang nasa supermarket. Oh. Kompleto Ricardo, di ba? Mayat ah. Grabe. Lutoom sa kami tubalunin mo't lang. O, di saan ka pa? Una. Mayat una yun ah. Uno si katabi niya Budabi, di gastos. Una talaga. Pangkamangan di restaurant, gatangam amin. Uy. Pag kami dito, Waga, yun na. malutom di ko ah. Una ta, di matrum-rumor ita di. Kaya pa. Kaya ganda nga agaya bibisita. Uwan, nasingpad damot, Nakuha nasingpad na da. anat amo na. Lokal. Ay. Anana
Asan yung amo niya? Hello, ate. Lucana Morena, 25. Tamsak ho. Salamat, ate. Ayan, nagmamaritis kami ni ate. Kaya nakamute. Ay, dito. Ate, amo dito kay po. Amo dito aso. Ah, ang cute siya. Oh. Ayan, oh. Hindi siya nainayan na walang tali. Well, Kaya ganyan. agawit pa ino ko. Amunat pagawigan. Maritis time, maritis time. Ng kapitbahay. Kasi mo, DJ ka sa aso ni. Hop! Mabuti! Kumusta? Kumusta? Wen Raiha? Wen? When Raye? Pray. Ah, God. okay. Very good, good. Hello, ate. Lucana mo rin na salamat, ate, sa palike. Ayan, so shout out. Out. Laro din natin. Oh, sige, Thank you, ate, good thank you, night. thank you. Oo. Ayan si ate from Ilocos Norte. Ayan, Marcos yan, Marcos. Ay, Diyos ko. Ayan, napahaba na yung kwentuhan namin ni ate. Kapitbahay natin dito sa kabila. Hello, ate. Shout out, ate. Hello, Kanang Morina. Salamat. Ka 25 minutes pa lang doon, nagmarites. Yung pinainit kong tubig na pangkape, lumamig na. Painit ulit natin para magkape tayo. Salamat, ate, sa patamsak. Ayan, sa isang tamsak dyan. Paano po yung save ay? Kumusta, ate? Ate Lucana Morena 25. Kape muna tayo, ate. Popis Vlog. Hello, Madam from Canada. Hello po, ate Popis Vlog. Shout out po. Salamat po. Ayan, bigyan natin yun ng jacket. Salamat po, ate. Paano na ba maglagay ng jacket nito? Yeah. Ayaw man. Okay lang ding. Ayan. Ayun. May jacket ka na, ate. Salamat, ate. Popis Vlog. Shout out po. Magkape muna tayo. Nakakaano mag-vlog na, no? Pagka wala nang ay mag-live, pagka wala nang napahaba yung ano namin doon, marites. Usap-usap. Pintuhan lang ba? Patagal din kasi kami hindi nagkita eh. Binigay natin yung tirang spinach na hindi natin naluto kaninang tanghali. So, you okay, girls? Where's the cat? Is she inside or outside? She must be inside. Can you check the cat over there, Phoebe, if it's there? Phoebe? Because I'm gonna close this one. Is the cat on the window? Yeah. Okay, I'm gonna close this one now, huh? Okay. Saraduhan natin kasi malikabok sa labas. Puro upload na klatan. Ayun, kaya pa puro upload na klatan. Kaso nga lang, wala tayong mai-upload. Minsan kasi tinatamad akong mag-video-video. Pag sinisipag naman, okay, minsan tinatamad ako mag-video-video. Kaya ayun, walang mai-upload. Kaya nga eh. Premiere every week. Ayun, every week yung premiere mo, ate. Sabi ko nga, i-upload ko yung isang yung late na in-upload ko din sa Facebook. Eh, hindi ko pa na siya na-upload. Kaya, you want some tea, girls? Tea? Yeah. You want some tea? PB? Oh, no tea? I'm okay, thanks. Okay. Anong oras yung, hindi pa ako Wending every Monday, ayan. Mag-ano na lang ako ulit eh, mag-replay na lang ako yung sa'yo. Replay. Pagka, mamaya, magre-replay ako. Kaya nakakatamad na nga eh, kaso sabi ko,
paano mare-reach yung threshold niya pagka hindi naman ano, 'di ba? Sayang din naman yung pumasok na sa AdSense niya na konti. Pagka hindi tuloy-tuloy. Kaya tuloy-tuloy na lang siya ano, hanggang sa ma-reach ulit yung threshold niya, sayang din. Tsaka sayang din yung pinagpaguran pagka ititigil, pinagpuyatan para ma-reach yung watch hour niya dati tapos ititigil lang. Para naman siya i-update ba para hindi siya ma-demonetize. Sayang din, 'di ba? Kahit walang nanonood. Konti-konti lang. Kumusta ang weather natin diyan na Kamanukan Sahod Day? Nakadalawang beses ate. 2 beses naman na. Kaya ang sabi ko nung andun ako sa Pilipinas, 'di ba hindi ako masyadong nag-upload sa YT. Sa Facebook lang. Tigil ko na sana, parang hayaan ko na naisip ko sayang din naman 'di ba yung oras na inilaan doon tapos baka ma-demonetize lang siya o di kahit konti-konti lang yung ano pumapasok, kahit sentimo lang pero sige lang at least for fun, for memories, 'di ba? At least pagdating ng araw may babalikan nandiyan na sa YouTube, 'di ba? Ikaw ate, nakamano ka nga sahod dun? Nakailang beses ka na nga nagsahod sa YT? Ako 2 beses pa lang, manipod din na muni. Pero parang mabalintikwa dito yun, 'di ba? Parang pwede na siyang mag-live together ba 'tong ano, pagka ano 'tong nakailang sahod ka na ate, dito sa YT? Salamat po, 5 million in the house, shout out po. Sayang din kasi kahit sentimo lang yung papasok, eh, yung sentimo naiipon-ipon naman siya unti-unti, 'di ba? Tapos parang libangan mo na lang pagka break time mo, 'pag nagpapahinga, oh, 'di ba? Gaya ngayon nagpapahinga tayo. Nandito lang ako sa bahay ngayon, hindi ako lumabas kasi Friday ngayon, bukas na lang ako lalabas ng maaga kasi lumabas yung mag-asawa. Eh, walang kasama 'tong mga bata. Kaya nakiusap naman sila kung pwede. Sayang kahit short videos lang upload mo. Kaya nga ate, nag-upload nga ako nung kahapon ba yun, in-upload ko yung isang short. Eh, na-copyright naman, dinelete ko na agad. Ayaw ko, hindi ko naman na ano, tinamad naman na akong tanggalin yung sounds niya, i-edit uli para tanggalin yung sounds or palitan. Dinelete ko na lang, pagsipagin, ganun. Pag tinatamad kasi ako minsan, wala, tinatamad talaga. Pag sinisipag naman, sinisipag. Sayang kahit short videos lang upload mo. Naka 2 times na din, oo nga eh. Oo, at least maaano mo naman din yung pagod, 'di ba? Totally wala ka namang ano dito kasi yung wifi mo libre naman, naka-free wifi ka naman. So, sa Pilipinas ba yung ano mo ate or diyan sa ano? Diyan sa Malaysia? Malaysia ka ate ano? Kape muna tayo. Yan, kape. Kaya nga, bawal ba maglagay ng ano, music sa short? 'Di ba nag-update na rin ang short ngayon, pwede na siyang lagyan ng ads. Automatic na 'yun. Yung pag-upload ko nung nakaraan, pumunta pa ako doon sa ano, automatic na pala 'yun pagka na-upload mo is, eh, mag-o-on na agad-agad yung ano na, yung AdSense niya. Alagad Novelin La Victoria Vlog, ate tamsak po. Salamat ate sa patamsak. Ayan, salamat po sa 4 na nagtamsak diyan, hindi ko napansin ay, shout out diyan Adeng sa Dubai. Good evening, good evening. Ayan, so marites time muna tayo. Hello Ading, hello ate. Shoutout Ate Remy Betita Vlog. Salamat ate. Wala pala kayong mga jacket. Lagyan natin 'yan ng jacket. Natanggal na pala lahat yung mga jacket dito. Am I too loud, girls, or you are wearing your headset? Oh, we've got headphones. It's okay. So you're not hearing me? No, it's Okay, that's good. Because I'm talking here on my phone, so. Ayan, may jacket na kayo, Ading, Novi, at tsaka Ate Remy Betita Vlog. Magandang gabi po dyan sa Dubai. Di kahit magkape muna tayo. Kumusta ang weather dyan sa Dubai, ano, Ding?
Yan, salamat sa 5 thumbs up diyan. So, salamat sa 6 na milyon na nanonood diyan. 6 na milyon, grabe. How I wish 'no. Mababa na nga rin yung subscriber, eh. Oil shout out. Oil shout out. Shout out Ate Bagis Marilyn G Vlog. Oy, gising pa? Gising ka pa? Anong oras na diyan sa Pilipinas? 7, 8, 9, 10. 11:30 na diyan sa Pilipinas. Ayan ate, mayroon ka ng jacket. Ikaw kaya ba't hindi ka na nagla-live sa ano mo, sa YT mo? Gising na gising ka pa. 11:30 na diyan sa gabi. Bakit green yung pangalan ni Ate Ilocanang Morena dito? Tapos ikaw blue. Talagang nag-up na rin pala nun, marami nang nabago. Ayan, salamat sa 6 na sa ano, tamsak diyan. Wala akong gamit. Okay. Pero naka-wifi ka ate? Sayang yung ano mo, hindi mo na ano yung watch hour mo. Di mo naman binigay kasi yung password mo para kami na lang mag-live para sa'yo sana noon. Manong taga Bariag na rin. Ayan lang, kabsat kuya. MLSO po. Ayan, nalabusan kayo amin nun. Ayan, isublita yun dati badbado yun. Ayan, may jacket na. Ayan, long time no si kuya, hindi pa ako nakadalaw sa bahay mo. Anya masida kabsatawan, ti masida. Ano, spinach at saka itlog, yung inlutok tatel daw nga. Ayan, magkape na lang muna tayo. Coffee is life. Kape-kape muna manong, kuya. Oo. Spinach. Ituloy kong to nasa HK na si Aket. Kaanon to. Ay, agap apply ka HK ate? Ay, sana all. Sa HK. Kat di, habang kumadi, supay. Kumusta po dyan, kuya? Ano, manong taga Barrio Ignorante sa Amerika. Salamat po. Ayan, salamat. Ate Ayesha ng 89, salamat ate. Ayan oh, nalabusan kayo amin gayam. Yan, nakakamiss din no, nakakamiss din mag-live pala dito sa ano. Nagdakkel tayo pagkapyan na. Balayan, ayan oh, andyan si Balayan mo ate. Kahit mga isang oras lang na live mga kapatid. Ayan. Sa ano lang yun ate, sa video lang, ay sa picture lang siya. Pero yung ano lang, yung saktong size lang naman. 7 million in the house, salamat po. Okay lang kabsat, madi ka pa'y ka di nagbakasyon. Amman kuya, nagbakasyon nak idi kwa. Ay wala ka pa bang jacket ate Ayesha? Hindi pa ba nalagyan ng jacket? Meron na. Noong December kuya, last December, November 29, tapos nagsubli nak idi December 30. So dito yakmot lang nga nag-New Year. 1 month lang, sakto 1 month lang. Nag-crack ngamin screen na atoy sipik. Ayan, gatangam sa balin bagis. Masapol ng ti barbaro nga screen or barbaro nga CP. Balayan MLSO. Ayan, sabi ni Ate Lucanang Morena 25. Ate Remy Bitita Vlog, salamat. Ayan, nagbaba pati ng bahay si Ate Remy. Late upload to ate. Isa lang yung cellphone na gamit ko ngayon. Andun sa ano yung isa. Lapit na. Ay, wow. Ay, waiting ka na lang ate. Ay, bagis. Sa ano mo? Sa flight mo? Kapag may work na ako. Kayo kuya, kayo manong taga Barrio, hindi kayo uuwi ng Pilipinas? Hindi kayo magbabakasyon? Aru, adu video ije probinsya kita manurabe nagparty kayo kalding. Awan kuya, tawag mo ti kalkalding day giant. Awan ti kalkalding dan, nakaslide. Tapos awan tayo nga video ije ko ide Pilipinas ay. Di bantay. Kasasadot santo nagrigat ti signal. So, konti lang din yung mga na video-video ko dati. Tapos siyempre pagka
nasimulan mo na yung makipag-usap, wala na, hindi mo na maiisipang mag-video-video. Andun na lang yung cellphone, dun na lang sa gilid. Kaya konti lang din yung mga nakuha nating mga video doon. Ang kay bakasyon kuya, mag-uwa ako sa first week ng March. Ay, wow, God bless. God bless, Bagis. Tuloy-tuloy na yan. Ang quit ang ban ngayon, di ba? Nakaban ang quit ngayon. Kababan lang ata nila nung isang araw. Okay naman ang HK ngayon ha. HK at saka Singapore. Parang malaki na nga ang bigayan ata ng HK. First week ng March. Malapit na, ilang na lang, 3 weeks from now. Yan, so salamat po sa 6 na thumbs up, 7 million in the house, mega love shoutout po. Naragsak ti agawid awan pa'y pagpliti kabsat agurnong datao. Ayun lang. Oo. Ay true kuya, naragsak. Oram yung uray di ko lang, simple nga bagay lang basta pagkikita sa sango ka makapag-iinistorya ka mayat di kwan talaga nga fulfilling na yung pakiramdam ba. Tapos tuwing magkape ka sa umaga, labas ka na lang sa may terrace, pati yung kapitbahay mo andun na rin nagkakape, o di ba? Nakakamiss yung mga buhay na ganun sa probinsya. Mga simpleng pagkain, di ba? Lubi-lubi, dinupak. Awantan niya nga kalkalding dayjay na yan na naganan. Nasa dutan damot to nun, tag-alagan. Phoebe. Pero okay na ang ngayon kuya, ah. Okay na ang mga Phoebe. PB. Phoebe. Oh my goodness. I said your name about 500 times. 500 times? My goodness. I had to charge my iPad. Sorry. I was getting distracted because they were talking about monkeys. Nakain ka na ba sa FB page mo, Bagis? Hampay, lang, mga star-star lang. It's Megamind. Mahirap din sa FB, lalo pagka dapat consistent din yung pag-upload mo. Pagka hindi ka din nag-upload ng everydays, mababawasan din yung engagement mo, mababawasan din yung Lalo hindi pa naman kasi siya monetize, Bagis. Parang yung star lang niya yung na ba yun, na enable. Pero yung monetization niya hindi pa kasi hindi pa nare-reach yung target na Yung sa lang, Bagis, sa star lang. Sus, ikaw pa kuya, walang pag-plate eh. May tiagawi din tatan tabak to normal na lahat-lahat. Awan ti quarantine nan kinawan ti adong birok-biroken dan. Nagbakasyon nak ti Pilipinas, grabe. Grabe di panateng ko, nanibago ata ko sa weather doon sa amin. Kasi naglamiis di bantay. The whole month, grabe yung panateng, magugurigor. So kung nadapi man nga nagawid ak nga napanagiyakar ti uyak. Tagpapanateng kami mo't aminan. Star lang ba sa reels? O star pa lang sis. Ay Bagis, awan pa lang tikwa. Hamo pa lang gamin nga monetize? Hindi ata yung alam ko, hindi ko rin alam paano ba ang sa reels. I think pagka ma-reach mo din yung ilan bang views. Parang 600,000 ba yung kailangan mong ma-reach na views. Parang may limit siya na 60 days. Ayun ata may kikita ata siya. Kaya't ko Ate Lucanang Moren na 25. Ano bang yan? Kaya't ko diyan new boundary kada Ilocos Kin Mountain Province yan. Hanmot nga boundary kuya pero diyan mi banda ti Ilocos, Salcedo, tapos Banbantay. Talagang as in na siya. Tenga ti bantay kumbaga diyan mi. Na nga to nga parte na. Wen mayat na nalamiis garod naglalo tatta kuya. May limit ang reels, may limit. Anong ibig mong sabihin ate na may limit ang reels? Limit sa
Hindi ko rin alam kung paano yung proseso or 'pag ano sa Facebook. Kumbaga siguro gitna, kasi banda La Union and then Mountain Province. Bumakasyon kayo met kuya, adu ti kwan adu nagbaliwan na met ti Pilipinasen amin di airport dayan tayo makita mga dakkel ti kwan nag-improvean nan, di airport dayan tayo. Mayat agalaga kalding kini ti baboy dijay. Uwan manong. Mayat garod isu garod ti kwada nga kayat dati agalaga ti kalding tatan. Dagiti kalkalding dagamin idi ka dagiti time nga parang nagpapanguk dangay. So nga di ko ang kadamot nga kasla napatamnayam da nga agal-alagan. So tatta kayat dati agalaga ulit, yung awamot pay ti kwa, paggatang ti kalding nga maalagaan. Uwan adon maysa-maysa adu ti bababoy na ijay tatan tatta problema da pa yun problema dan ti paglakwan da ti bababoy yun. Di naging okay ti lahaten ke maysa-maysa nagtaraken ti baboy. Tatan dadakkel dagiti bababoy da nagadu ti nagpapatakong, nagpapaanaken tata problema dat paglakwan dat baboyen. So nga ti kaskastada jayan min, agparti ka agpartin tumot ti maysan kas jayen nagiinnam muyo dansa. Tawan met ti paglakwan da awan met agkakasar nga kunada nga aggatangan ti bababoy kas kadakwa. 'Pag di mo na-reach yung time limit wala din na kaya nga, eh. Parang pagka hindi mo siya mare-reach yung requirements ni Meta, magba-back to zero din ata. Tapos parang kikita ka na lang sa mga star-star gano'n. Lalo 'pag konti lang din yung ano, yung nanonood. 10K followers, 600K views or watch hour para mamunit. True, kaya nga, eh. Kailan mo yan hahanapin, saan mo yan hahagilapin 10K follower. Eh, yung mga iba ang sisipag nila maki-follow to follow. Tapos pagpunta wala din naman nanonood, paano din, malaki nga yung bahay. Kaya, just ano na lang ba, sige lang hayaan mo na. Mayat J Native. Kalaki naman yung 600K views tapos I think yung 600K views is within 60 days lang ata dapat ma-reach mo na yun. If hindi mo siya ma-reach ng within 60 days, parang mababawasan din siya unti-unti. Parang gano'n, di ko alam. Mayat J Native nga baboy ta ruot laeng kaninda tarong kadanat naten. Maano na rin tatta ko manong ajay kwa amin ti native nga baboy tatta ka agmasod na botenan. Hap nga agmas tapos hab nga pinugbog, binugbog ba. Puro red dashboard ko. Pati ako din yan sa simpleng buhay, yung sa page, puro red na siya. Yung profile ko ang hindi, masyadong ano, yung medyo green naman siya. Lagi mag-upload ate. Kaya nga eh, kasi 'di ba laging nagme-message ang Meta doon sa notification na sabi is dapat everyday mag-upload para consistent lang ba. Kaso pagka gaya ko minsan tinatamad mag-video. Kaya walang mai-upload. Pero maganda rin yung mag-live. Lagi mag-upload. Ayan, so 6 million in the house. Mega love shoutout po. Malapit na po tayong mag-end. Naka 48 minutes na siya. Pero kalahati nito is naka-mute siya kanina kasi nakipagmarites ako sa kapitbahay. Sakto kasi kanina pag open ko nag-message siya. Yan. Naka 48 minutes na tayo. Paubutin ko lang ito yung ng 1 oras. Pero lagi kang nagla-live ate Ate Lucana Morena. Lagi ka namang nagla-live, di ba? Di ba dapat mas malaki na yung ano mo, yung engagement mo? Di kaninda nga tarong kuya kadanat natengen ako si daendan nagngina mo gulgula yon magatgatangon. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga ano. Pero more on ano na lang, more on just for fun na lang kasi pag titignan mo yung konti lang naman yung kikitain dito eh. Hindi naman tayo mga sikat. What's wrong? No, she's being annoying. What did I do? You're just... What? What are you doing? You're playing or you're watching? Hmm? Playing or Yeah, watching? I'm just playing.
Am I too noisy here? Are you wearing your headphone or not? It's fine. Are you sure? Live sa profile account pero sa page hindi. Okay. True. Pati yung page ko ate, medyo ano na rin siya. Dami ng red. Engagement, pati yung followers niya. Pati ka dito sa YouTube, kaloka. Instead na madagdagan yung subscriber mo, nababawasan naman siya. Hindi na siya umangat. Naka-stable na, ang tagal nang nag-stable, tapos nabawasan pa ng 2 ata. Kaloka. Nung kahapon ba yun, nag-live ako din saglit sa ano ko, sa profile account. Hindi pag anuhin mo ate, pag ano ba to? Pag sinublato, mag-live ka di bangir, ag-live ka jay. Kaya nga, kailangan din ng ano, kaya pag free time lang din talaga. Palipasan oras na lang ba? Kasi pag titignan mo yung kita, ay mai-stress ka lang. Wag mo na ng ano, wag nang intindihin yung kita kasi yung papasok na ano niya. Papasok na earnings niya kasi masasaktan ka lang. Kaya salamat ate Lucanang Morena kasi nag-rejoin ka sa membership. Tagal kong salamat ng marami. Nakasahod ka na sa YT mo. Ako, Shak Bages? Sa Shak? Wano ni ate ko, ate Lucanang Morena. Nakaduwanak mo ito nga nagsahod. Sugod di ko nakang ko mga ituloy dato yun nga so adamot basit si murag nga kwa na. Unti-unti nga naipon iji nga sintimo nga kwa. Nakaabot mo to ninti nasa 103 ata pera nila dito. Kaya sabi ko sige na nga lang. At saka para hindi siya madimuni, update na lang dito sa YT. Nakapaminduwa mo't nga basison, bagis nga nagsahod. Nanipod din na muni. Kailangan maganda content mo sa FB. Ayan, kaya nga eh. Pero maganda rin sa FB kasi mas maraming nanonood sa FB kaysa sa YouTube. Lalo na kasi mas marami yung views. Kaso lang, need talaga ng din, yung content talaga is dapat maganda. Ganun, win. Ate Ayesha Nam 89, salamat ate sa pag-stay dyan. Ayan. So, sa 7 million in the house, thank you so much po. Ayan, malapit na po tayong mag-end. 52 minutes na po tayo. Istakan laing ti video kanya akong tapno dabuya lumakay akadaboy buyain na jay kumaparak. Agdalos laing jay banyo dangem nakasando laing nagadubyos na 1,000. Kaya nga, true kuya. Kaya nga yun na nga din yung ko kuya. At least may na lang for memories, for fun. Libangan na lang. At least pagdating ng araw, di ba, may babalikan na videos, kasi yun na yung ngayon, nasa social media na yung mga nasa computer na ang mga files ngayon. Maingay ako? Too loud? No. Wear your headphone. No, it's just Phoebe's annoying. Are you sure? Yeah, it's just Phoebe. Andito kasi yung dalawang bata eh. Hey. Hey. You need to blow your nose. Yeah. You're like. Go and blow your nose, baby. Come on. Stand up. Come on, get up. No, go, get up. Mas malaki magpasahod sa YT. True. Kasi yung sa YT, lalo na pagkamuni ka na, tuloy-tuloy pa rin yung ad niya. Ay nako, yan na nga ang problema. Pagka sa Facebook, ang dami yung mga wala namang kwenta. Naghubad kung ano-ano yung mga ginagawa. Tapos ang laki-laki ng views. Grabe. Hello, Auntie Marites Vlog. Shout out, Auntie. Salamat, Auntie Marites Vlog. Shout out. Kaya pa. Ewan ko. Puro mga antay mga wala naman tayong masyadong talent na para isok mamuti kasta tayo.
Pati nga sa TikTok, oh, dami na rin nag-ano sa TikTok. Kasi kumiki. Cough out. PB, come on. What? Go Get cough up It's and not cough that out. Come on, go in the I toilet. don't need a cough up, Molly. It's not Yes, we can hear it. It's not phlegm. Go and drink some water then. Come on. Got my water bottle here. Where is it? Drink some water then. Drink it. What's the point in having it? You're not drinking. Shut up, Hey, hey, hey. Ask you. Kasi masama yung pakiramdam ng bata kasi maano siya yung inuubo. Tapos nilalagnat siya. Since dumating siya from school kahapon. Kaya kanina hindi siya pumasok sa school. Chamba, naka-open TYT. Ayun, salamat ate. Palapit na rin tayong magtapos. Mga 6 minutes na lang siguro, ante. Grind lang ng grind. Nga kunada. Ay, kembot-kembot. Ay, nako po. Munimot lang TikTok ko pero awan kita may metla. May metla ta YT. Adi dito na lang pala tayo sa YT tumambay. Wag na sa Facebook. Ay, nako. Diba? O, malapit na tayo mag-end, ate. Ate Auntie Marites vlog. Siya ka man yung TikTok account ko, yan lang ang hindi ko paano. Ayaw ko nang pasukin ang mundo ng TikTok. Okay na ako sa YT at saka dito sa YT at saka Facebook. Lumamig na ata yung kape ko. Kape muna tayo mga kabsat. Salamat po sa 8 million in the house. Magandang gabi. Magandang gabi, magandang araw, or magandang umaga. Green lang kasi kan abangay sa mga dakapet sa Pilipinas, green ng green. Kaya pero parang marami na rin kumikita sa Reels, Si Manong Manong taga Barrio Ignorante sa Amerika, may ano ka kuya, may page ka din ba? May Facebook page ka din kuya para ma-follow? Parang hindi hangkapay nga nasarsalaw sa ti Facebook ko. Ni Kwatikwa lately ni sinong pangalan nun? Yung si kuyang sa Italy na nagpipintas ti mulmulanan. Na nasa Pilipinas tata. Try mo, baka doon ka mag-boom. Ala, hindi ako masyado sa TikTok. Babagi yung latan. Sa inyo na yung TikTok. Ayaw ko nang pasukin ang mundo ng TikTok. Kaya pa. Jay, ayan yung kabsat pag-alaga ni kabsat mo ti kalding. I-vlog na Jay, pinag-alaga kalding na gaduag bibuyak. Jay, di ore siya kagbibuyak. Ti pinag-alaga kalding. Kanuhan mo mga patag-alaga ti kalding, kuya ni kabagis ko. Ni papa ti kuna na ag-alaga ulit yung mang dua kaya dagiti nga kaya dati ko ag video mo. Pero kaya't nagurot ag-alaga ti kalding ni papa. Sabagay pagkuan na lang ti kalding ko hambong pan iyawitanan ti kanundan. Basta iwayway mo lata di karuutan ko mabsugdan. Kaso lumakay mo tan kumapsot ka kako agreklamo da mabannog da ka alilat ta mo to barada lata mga obra. Pag naka-upgrade na ako ng phone. Wala sige abangan min to latan ta pa nagtumbling mo kas kada pa nagkimbot-kimbot mo. Dagaro di may sa kasinsin ko ratay ket papalo ko sa TikTok kung kunanaken ay nawan ti TikTok account ko. Diyan. Nakmot. Ay, awan Facebook ko kabsat stress ti Facebook. Okay kuna adamot ti page mo kuya. Tay sumot manon. Di na dati YT. Napanda ti Facebook page. Ayan, dati. Follow to follow ulit. Umarangkada ulit. Ay, sumot lagay min angas. Ang kapay nga nasalaw ti Facebook Sina kuya, anong tawag nun? Si Manong ay kuya, yung mga nandyan sa Italy. Ate Ayesha nam 89, salamat. Salamat ate sa pag-stay. Ayan, shout out dyan sa inyo sa sa Kuwait. Pasukin natin charity vlog, madali kita. Ano na naman yung charity vlog? Maganda nga sana ate, kaso lang, paano naman tayo mag-charity vlog dito? Ang kaharap naman ay naman natin basahan naman at saka
Basahan naman at saka pangkuskus ang hawak natin dito. Eh, ako ayaw ko din naman yung habang naglilinis tapos mag-video-video ka, ayaw ko din. Ako 'pag nagtatrabaho ako dire-diretso maliban lang 'pag dito sa kusina. 'Pag ako tatrabaho dito sa bahay, eh, andun lang yung cellphone pagka sa loob ng kwarto. Hawakan lang pagka ano na, tapos na. Hindi din naman ako komportable yung pagka hindi nagmamadali yun puwede. Eh, ni papam ti pag-alaga na kabsat pag-video mag-click. Ay na apo ajak lang angko mapangnamnamaan ajay kuya ti kwa, ti pa nag-video-video. Di lang to pa kay tag-picture. Ay, agdak imagine nga ta nasunat ag-video ay naiwan ko lang. Piapian ni mama isuurian niya videoon na mo na jay mga bakit. Agpagpagatang dagarot ti kalding alagaan da kano. Amot budgetan. Charity ate depende pa rin yan kung di ka pa kilala, wala rin. Totoo yan dapat makiano ka sa mga ano, yung mga kilala ng vlogger. Gaya ni si Kuya Coco Martin, 'di ba? Parang medyo lumaki na rin yung nag-start din lumaki yung views na sa YT nung nakiano siya kay ano bang tawag dun? Yung vlogger na ano? Si Kuya Bal ba yun? Yung 'di ba may mga team sila? Mahirap din ang charity kasi baka masasaktan ka lang pagka hindi mo matulungan yung tao. Maganda pagka may mga sponsor na kaya ng mga ginagawa. Doon nga din ako na-challenge kaya na pinasok ang YT dahil sa mga charity vlogger. Kasi parang yan nakakatuwa. Eh, nung nag-pandemic din pa sa kapapanood ng YouTube, napanood ko na si Pugong Biyahero, si Sir Archie Hilario, ayan, si Tekram. Yan yung mga pinapanood ko sa sa YouTube eh. Si Kuya Bal hindi ako masyado. Kaya napasok natin ang larangan ng YT. Maganda ngayon naman talaga yung target natin eh, kung sakali, 'di ba? Kung sakaling papalarin itong yung kikitain nito is hindi naman natin 'to aangkinin, 'di ba? Lahat-lahat is may ano. Itong unang sahod ko, yung unang sinahod ko dito sa YouTube, hindi naman sa pag-aano pero saktong-sakto noon na payout na nung ano ba yun, bagyo ano ata yun, bagyong Maring ba yun, yung malakas na bagyo dati doon sa amin. Yun, doon natin yung unang sahod dito sa YT. Ni Papa mag-alaga taga-video baka baka gungot pa eh. Pau-itam ti GoPro na. Ay naku paggatang ti kalding kuya dapat igatang ti GoPro, hindi nga ako maka-GoPro eh. Ay nako, kaya pa. Daming gastusin. Wala mang mayat ako yan adda paggatang ta kwa. Yung baka sa paggapaandan no, di may sagbid video tapusan na nga maiyawat di paiyawat na uno kwa kumaka. Ay nako. Di lang to pa kaya tag-picture. Nag-umpisa na kami. Nag-umpisa saan ate? Charity vlogger? Charity? Di uray pastor-pastor lang di igid bantay adu agbuya kabsat. True. Kaya nga mas na nila ngayon, siyempre lalo na marami na yung mga sa farming ba, gustong sa farming din. Simpleng buhay na talaga. May kagrupo ka sa Pinas. So nag-i-sponsor kayo ate. Ganun ginagawa ninyo. Kaya nga mayat ako kuya no kwa, awan mo tikwa. Ket ni di kabsat ko mga lalaki ko hanam nga kwa tikwa, tulong-tulong lang met ken naka-standby pa agur-uray tikwa. No kas mo ti result ti panag-apply na mo ti trabaho met barbaring met palubos ti apo. Makastruck met. So damot lang tikwa ijay. Di kakaanakan ka agbasbasa damot pay laeng. Dapat in-vlog mo ni Lula Pitang, dinapan mo binisita. Isugaro di plano ko mai-vlog ko di nga panagbisita mi kadagiti babak. Kaso lang, awam mo ti jam mo nalagip.
Aglalo na siyempre istorya mo malagip tag video gaminan. Adda mo lang ngayon di cellphone niya kuan. Nakapaigi do'n. Di na pang kami diyan ni Lola nga haan ni Lola hanakanapan di balay da. Isunatin ma di balay. Yung ni nanang nga nibis. Tapos hindi na pang kami diyan da pong unis na apong naganan apong ansing. Tapos idi kwa. When sponsor oray basit lang kaya o true. Sino ti nagkuan yung ate? Kanino nga kwa di Pilipinas ti naki team upan niyo? Mayat ti kwa. Talaga siyempre at least meaningful din pagka makatulong ka din talaga. Yun naman talaga yung target talaga natin eh. Yun yung pinaka main purpose. Tama ba yung word? Main purpose. Ay yun yung isang rason kung bakit natin pinasok ang YT. Kasi na-challenge ako doon sa mga nag-YT na tumutulong talaga. Team Kaagapay ding. Dino nga kwate, dino nga banda atoy, Team Kaagapay. Utangan da kaya manong taga Barrio Tikwa, paggatang tikal ding. Ayon tuloy napunta sa utang. May tagbakasyon, magastos lang din talaga. Adda to pasyentimi, ayan. Dino kayo nga banda ate? O sige, ano nga si nang tawag nito? Ang dami ng mga charity vloggers sa no, sa atin. Laguna ti home base. Laguna, okay. God bless ate sa ano ninyo. Anya nga channel aji kwayo ate, tayo ma-subscribe mi mo at least kahit sa subscriber at saka views na lang muna yung maitulong ba. Dagdag din sa ano nila. Ano yung channel ng team nyo? Or yung sa page mo ba mismo? Ay sa YT mo mismo ate? Natulong permi ni Lola nga pitang bagis, grabe. Haan nga makangkang lagod. Natutulong damot amin nga nagbabakot, ijayan. Chef Dom? O sige ate, check ko yan mamaya. Chef Dom as in, Chef Dom yung pangalan? O sige, ikwak madamdama. Mamaya. Sorry. Agbuy-buyak kita Team Kaagapay yung tumutulong sa mga kapuspalad. Team Kaagapay. Ay, Team Kaagapay. Pati ba tong Team Kaagapay sa inyo din to? Yung ano ninyo? Para ma-subscribe mamaya. O yung, ako yung mga sinusubaybayan ko ng mga ano, ayan si Sir Archie Hilario, pobreng vlogger. Tapos si Pugong Biyahero. Ayan. Si Tekram. Yan yung mga ano ko. Sinusubaybayan kong mga vlogger. Si Kuya Bal, hindi ako masyado kay Kuya Bal. Matubang. Kaya kahit sa ano na lang. Marami na sa atin, di ba? Si Virgiline, ayan, si Virgiline. Kalingap Prab, Kalingap Prab. O bihira ako manood doon sa kanila. Ay, saglit lang mga kakabsat igatangan ni Papam agasawa nga kalding duwa, babae may sa lalaki, ipabidyo ikaw mag-upload sa YT mo. Kaya nga, karang pagrupo din namin pero dati la group na. Saglit lang mga kapatid, i-end ko muna to kasi may kailangan tawagan ko muna yung ano ng sa venue namin. Salamat po Sorry. Kuya Manong taga Barrio Ignorante sa Amerika. Salamat po sa lahat. I-end ko muna po, saglit lang po. May kailangan lang po akong tawagan. Salamat po. God bless. Magandang gabi po sa ating lahat. Sorry po.